Isang magandang araw sa inyong lahat. Ang talakay natin ngayong umaga ito ay mula sa Aralin 1 na may mga paksang, kahulugan ng economics, kahalagahan ng economics at iba pang mga aralin na may kaugnayan dito. Simulan natin ang ating talakayin sa pagbibigay kahulugan ng economics. Ano nga ba ang economics? Ang salitang economics ay mula sa salitang Griego na oiko at nomos. Oiko, pamamahala o tumutukoy sa gawin ng tao. Nomos, sambahayan o tumutukoy sa mamamayan. Ayon kay Aristotle, isang pilosopong Griego o Greek philosopher, inilarawan niya ang economics bilang pamamahala ng sambahayan. Ito ay tumutukoy sa mga suliranin sa pang-araw-araw na buhay gaya ng pagkain, damit, tirahan, edukasyon at iba pa. Kung bibigyan natin ng pakahulugan ang economics, ito ay isang agham panlipunan na nag-aaral kung paano tutugunan ang walang katapusang pangangailangan at kagustuhan ng tao gamit ang limitadong pinagkukunang yaman. Ano ba ang kahalagahan ng pag-aaral ng economics? Bakit ba kailangan itong pag-aralan? Ito ay nakakatulong na mahubog ang isang individual na bumuo ng matalinong desisyon, matuto ng mabuting pamamahala at higit sa lahat maging mapanuri sa kaganapan sa lipunan. Bilang kasapi ng lipunan, mahalagang may kaalaman sa economics dahil nagagamit ang kaalaman sa economics upang maunawaan ang mga napapanong issue na may kinalaman sa ekonomiya ng bansa. Tinutukoy dito na tayo bilang kasapi ng lipunan ay may pakialam sa kaganapan sa ating ekonomiya, lalo na sa panahon ng pandemya na kung saan marami ang nawalan ng trabaho dahil sa limitadong paggawa sa mga pabrika at iba pang tanggapan. Bilang kasapi naman ng pamilya, nagagamit ang kaalaman sa economics sa pag-unawa sa mga desisyon mula sa pamilihan gaya ng pagtaas ng presyo ng bilihin at iba pa na nararanasan natin ngayon sa panahon ng pandemya. At bilang mag-aaral naman na gaya mo na isang nobelenyo, maaaring maging mapagtanong sa nangyayari sa kapaligiran at maging matalino sa pagdedesisyon para sa kinabukasan at paghahanap buhay sa hinaharap. Kaya napakahalagang pag-aralan ang economics. Talakayin naman natin ang mga konsepto ng economics. Una, ang trade-off. Ito ay ang pagpili o pagsasakripisyo ng isang bagay kapalit ng ibang bagay. Halimbawa, sa cellphone o laptop, iisipin natin kung ano ang higit na nagbibigay sa atin ng pakinabang, lalo na sa new normal of education. Pangalawa, opportunity cost. Ito ay tumutukoy sa halaga ng bagay na handang ipagpalit sa bawat paggawa ng desisyon. Halimbawa, sa pagitan ng cellphone o laptop, susuriin natin ang presyo at halaga ng gamit ng ating napili kung ito ba ay magiging kapaki-pakinabang sa atin, maging cellphone man o laptop. Ang ikatlo naman ay ang incentives. Ito ay ang pagbibigay ng mas mura at magandang serbisyo o karagdagang pakinabang sa produkto at serbisyong bibilhin. Ang mga sales sa mall o pagbibigay insentibo ay nakakahigayat sa isang individual upang gumawa ng matalinong pagdedesisyon. At ang pang-apat naman ay ang marginal thinking. Sinusuri ng isang individual ang karagdagang halaga, maging ito man ay gastos o pakinabang na makukuha mula sa gagawing desisyon. Dito, ang halimbawa, kung natamo mo ang kasiyahan sa pagbili ng produkto, masasabing naging matalino ka sa paggawa ng desisyon. At yan ang kahalagahan ng konsepto ng economics, ang trade-off, opportunity cost, incentives at marginal thinking. Natalakay natin ngayong umaga ito ang kahulugan ng economics, kahalagahan ng economics at mga konsepto ng economics. Para sa inyong takdang aralin bilang isa, gumupit sa dyaryo o magsaliksik sa internet patungkol sa napapanong issue na may kaugnay sa usaping ekonomiko ng bansa. Pumili lamang ng isang paksa, idikit sa notebook at magbigay ng reaksyon sa napiling paksa. Ipapasa ang takda sa susunod na araw. Tandaan, lagi mag-ingat at mag-aral ng mabuti.